Nakapakita pa si Darylle ng boxer sa vlog? Omsi, go, bro. Hala. Ay, pag-sex ka naman sa car. Sex sa car? Subo doon, subo dito. Po, dalawang question. Bad yan, bro. SPG po to, guys, ha? Hey babes, AeronAlzaga here and welcome back to my channel. So in today's video, I have a special guest. He's from the Philippine Fencing Team, a good friend of mine, and he's also from BIGO. So help me welcome Darylle Lumahan. Kumakita ka ba? He's from Chinilans! Yay! Ayan! Hi guys! Oh, diba? Ganon. Then, before we start, do you wanna say something? Like, Any last words? From any last words? Any last words? Before you... Should be fun. It should be fun. And... Tagay na this! Okay, we're gonna make tagay. So, we're gonna play a game today too. Okay? And for this vlog, we're actually going to play... Are you ready? Ano ba? Ano ba? We're gonna play Never Have I Ever. Kung nagawa mo na, ay iinom ka. Pag hindi, iinom ka pa rin. Perfect, di ba? Oh, di ba? Ganun lang. So we'll have our turns. So we'll just have to make puha from this gold thing. Okay. Then we select a number and I'll read you the question. Okay. Ready na ba? Ready na. Ready na this. Laban. Oh, and one more thing. As I said earlier, huwag na nga, basta tagay na. Before we start, shall we have a tagay moment? Bottoms up. Blistol. One more. Gago! Rock, paper, scissors, ha? Wow. Iba naman yan, chismis ka. Ganda ka lain mo, te. Oh, one, two. Pick. Oh, ikaw mauna. Hindi ako maunang tanong sa'yo. Pili ka. 12. Okay, so the question is, pumatol ka sa girl na may 10 to 15 years age gap. So older or younger? Mato sa fibers. Older or younger? Ito na pedophilia tawag dyan, tol. Nagigigil ako. Ipapatol 5 years old. No, never. Never? O, tatagay pa din siya. Ano ga? Anong duga? Maran gusto kasi. Mas matanda na sa kanya. Hindi matanda. Gusto ko ka-age ko lang. Ay, ilang taon na ba isang Darylle? 22. 22. Yan, tagay na. Ako na, ha? Question number 1. Never have I ever gumamit ng sariling damit to wipe the milk. No, bitch. Where? Oh, hindi ka ba? Bakit? Tissue tayo para kay hygiene. Ah, Ano bang unas mo? Ano? Tissue. Kasi like pa, di ba? Ba't mo gagamitin ng ano tapos maano sa ibang damit? ba't ako? Problema mo na yun. Ba't ako? Inom ka, di ba? Tinagot mo, inom ka din. Okay lang yan, vlog ko to. Ano ka? Ito na, tol. Perfect. Go. Ikaw na lang ako pipili. Number 4. Number 4. Number 4. Nag-dirty talk while having sex. Oo. Siyempre. Sample. Wala yun. SPG po to, guys, ha? Dirty talk. Dirty talk ba yung gusto mo ba to? Ay, ganda. Ay, oh. Ako na. Sige, go. Ako na. Nung nag-sex kayo, humiling ka ba ng second round? Ala. Hi, Mama! Shout out, Mama! Ba't pa siya nagsulat niya? Nagigigil ako. Humiling ka Opo. ba ng Next question. Opo. Opo. Have you had sex in public place such as the mall, the gym in Ormoc City restroom? Yung Yeah. totoo. Yeah, I have. I had before. Pwede name drop. Saan? Sa fire exit. Fire exit? Fire exit ng mall.
Wala, revelation to. Tapos. Tulad sa tagay tayo. Ang chika to. Sorry ma pa. Punong elevator, so hindi kami sumabay. So ayun, sabi ko na huli lang kami. Ayun. Tapos, So, kilala mo siya matagal na or matagal na. ilang taon? Nung pumasok ko na sal. Ayun. Hala, revelation to guys, okay? May finger dito, Ay, ayun. tapos may subo doon, subo dito. Ganun. Tapos, May titi siya? gagawin Ay, may The Voice palang naganap sa fire exit lines. Darylle Lumahan, pasok. Oh. Pili. Ay, pag-sex ka na sa car. Sex sa car? Wala, ano? Sabi ko na nga ba eh. May ganyang tanong eh. Nagigigil ako eh. Yes. Next question. Hala, gago. O diba, gagano din yan. Wala naman yan. Tulog ako malito. Walang naman yan. Si Darylle Lumahan ba? Bomboa. Sino Bomboa? Bomboa. Bomboa. Ay, buong buo. Pumatol na ba ang isang Darylle Lumahan sa isang sugar mommy or sugar... Ay, sa akin pala yung daddy. Sugar mommy. Wala, never pa. Never pa? Never pa. Ganon? Chat. Pero di ko kasi Pero, ay, hindi mo Kasi bet? ano kasi ako, mama's boy kasi ako. So parang isipin mo, Oo. Yung birthday mo ba, hindi lang ba candle ang binlow mo? Ala! Uy, wala talaga yan dyan! Yun nga! Wala talaga! Nag-birthday sex, oh. Di lang Marami ako isi-censored sa vlog na to. Hindi lang ba candle ang binlow mo nung birthday mo? Oo! Na-uploadan siya ng cake. Cake! Cake. Pero nag-birthday sex ka. Yes, Pop. Yes. 2 questions, tapos inom. 2 questions? Tapos inom. Dalawa ang question. Ba't hindi ka uminom? 2 questions nga, tapos inom. Ba't ka galit? 2 questions na kasi pag inom. 君の虜になってしまえばきっと Now, horny while watching girls on TikTok. Have you? Yeah, of course. Of course. Confident pa siyang sumagot doon, no? Humingi ng isang number sa stranger. Yeah, of course. Bar. Sa bar. Hanap, usap, deal. Shit. Alam mo yun? May tissue ba dyan? Hindi, inom ka talaga kung may chika. Dalawang question. Naakit sa girl best friend. Boy. Boy best friend. Naakit ka na ba sa Yes. Mga boys mo dyan sa labas? Ay. Nakapag-threesome ka na ba? Ala! Uy! Di ka ba? Eli, ayo yan. Nagigegel ako. Nakapag-threesome ka na ba? First time. Ang ino! Gago chest mess yun, gago chest mess. London pa yun, London far. London sa mga taga-London. Nababad trip pag nabibitin ang isang Darylle Lumahan. Tong ino, syempre, oo. Ba't ka sumisig? Galit. Galit. Syempre, oo. Huy! Sol! Uy, tol! Ano, tol? Lasing na Kenyo. No, I'm not. Oo naman. Oo naman. Siyempre, ikaw ba? Oo naman. Diba? Naka-bad trip, diba? Kaya mo yung nandun mo na sa peak season mo. Peak level. Tapos like parang wala na. Wala na, gano'n. Sa bato ka. Parang tayo mo yan ang ganyan. Sa ganyan. Pwede ba ako? Mama! Tita! Nahipuan sa inuman. Oo. Oo. Sa band. Guys, kung alam niyo yung band sa BGC. It's Band sa BGC? Yeah, it's very, gusto yung band kasi super sikip. May special guest tayo, guys. Sa band kasi super sikip. Masikip daw, Ken. Super sikip ng place. Ako ba? Ikaw na. Ako, may last ka pa. Ano shit, Darylle? Oh my God, Oh, di ba? May featuring na naman tayo, guys. Guesting. Pag hindi nyo pa nakita ang live namin, ang vlog namin ni Ken, watch it. Okay guys, before number 2. Ito na. Nagsisave ka ba ng nude photo? Nino! Mo! Or tsaka siya? Oh, no! Ha?
Nag-isip ko nga ng nude photo. Usahay, minsan. Minsan. Tapos, pinagpipinger mo. Minsan. Chismis ka. Have you tried to 5 seconds kiss to a random person? Yes. Oh, di ba? Wala lang. Okay, last question na to para kay Darylle. Balls naman to eh. Nagbaboxer lang pag umalis. Na-try mo na ba yun? Oo! Kanina. Kanina lang! Kanina lang? Nag-boxers ka lang? Boxers lang ako ngayon. Magpapakita pa si Darylle ng boxer sa vlog? Omsi, go! Go, go, bro! Hala. Tingnan niya, ikaw gagawin. Hala, maban nyo ng vlog. Hala! Look, pinakita niya nga. Search lang. Pinakita niya nga, guys. Nakipag-meet up sa ka-online na date. Hindi. Ay ba na? Oo, na. Oo. Pero, Pag-date lang. Date Oo. lang like usap lang. nakipagtalik sa ka-online date. Kat-text hindi. Tinder, Bumble ba yun? Tinderis, ang Ayan, babalik. Tinder. Ako talaga, get to know that person first before... You Before get that. in to Yeah, it. before I get Into in. Magpapakipikit pa. Dila niya, guys, oh. Ito, yung oval sa Ormoc City. Super, sa public, ito yon. Ayan. So, doon na tayo nagtatapos. Marami tayong nalaman kay Darylle. At Aeron! At sa akin lang? Nagigigil ako. Okay, so guys, as always, don't forget to click like, subscribe, and tell your friends. And I'm with Darylle, one final last. Okay, and we're drunk. See you guys in my next video. Bye! Bye guys! Ganon. Stop.